commentator sa dulo ko. Siya yung nasaktan. Hi guys! Welcome to Kay and Ray vlog. So, ganito try natin i-thread sinulid gamit ang sinulid. So, kayong bahala kung anong gagamitin yung sinulid. So, yan. Ball nyo. Tapos, ikot nyo lang ganun. Parang scissor. So, yan. Yan siya, guys. Try natin. Hindi pa kasi tapos itong isa eh. So, ito. Yan. Hanapin nyo yung anong tawag doon? Kahiwalay? Kapal kasi ng kilay ni Bigote. Dapat guys, kasalungat. Hindi ako professional. May commentator sa dulo puta. Siya yung nasaktan. Okay lang. Comment mo. So, yun na guys. Nilinis lang siya. Pero ito, may natira pa. Dapat talagang hinatak mo. Hatakin mo yung hilo nito doon. Hindi ko alam kung anong pwede. Hatakin mo yung hilo nito. Madilim kasi. Watching! Mamaya mag-vlog ako ng tungkol sa bagong biling pang blower.
Bye guys!